everyone! Welcome back to our channel! It's me, Janet! And I'm Rambo, and welcome to SanguerTV! Wah! Me and my best friend. What? So for today's video, ang gagawin namin ngayon ay kasi tapos na yung Pasko. Oh, Pasko. Tapos na yung bagong taon. Tapos, medyo late lang ngayon yung gifts namin sa each Isa't isa. other. Oh. Last date pa. Exchange gift na naman part 3. Oo, exchange gift na part 3 kami lang Oh, dalawa. kami lang. Kasi mga special kami. Special char. Wala na tong something funny. Ano to? Something... Pinag-isipan. Pinag-isipan? Uy, pinag-isipan Boy, ko, oy. chinat mo sa akin to. Ano, ito bilhin mo. Oy, wala ko sinabing ganun. Oy. Actually, ayun. Wait lang. Before ang kwento, kung bago ka sa channel namin, please subscribe. So, ready ka na? Let's go! So, ayun na nga. Actually, wala talaga ako planong regaluhan siya. Ako din naman. Yeah. yung ilang beses na siya nagsata. Yung gift ko, best friend yung gift. Kasi actually last year, ano lang yung bigay niya sa akin, cash. Oh, cash. Yung hiling ko ngayon, cash din. Oh, cash. Nung Gcash sa Gcash. Nung Pasko, hintay ako ng hintay. Wala namang cash. Hindi naman dumating. So sabi ko, wala, hindi ako binigyan ni best friend ng regalo. Hindi ko na lang din siya bibigyan. Oh. Tapos, isang araw, Isang araw, biglaan lang talaga. biglaan siya, kami, saan ba kami? Nag-chat sa Messenger. Nag-chat siya sa akin, hindi ko na matandaan, basta last day. Oh, bago lang. Sabi niya, pinag-send siya ng screenshot. Sabi niya, huwag kang ma-pressure dito. Oh. Sabi ko, parang ito naman yung gift sa staff niya. Galing sa staff niya sa Gaisano Sa brand mall, kasi siya. Oo. So yung mga staff niya, parang feeling ko, nakita ko sa post sa FB niya, ang daming bigay na regata sa kanya. Sabi ko, akin ba talaga yan? Kasi baka mamaya bigay lang din yan sa'yo, tapos ibibigay mo sa akin, di ba? Parang ayaw maniwala sa pag-send ko nito. Tapos yun sabi niya, sinend niya sa akin yung resibo. Sabi niya, ngayon ko yung binili. Tininan ko yung resibo. Talagang dated siya nung December 31 niya. December 31. Binili. Ako sabi ko, sige. Sabi ko, hindi ako makakabili ng regalo ngayon. Tapos yung day din na yun yung nag-vlog kami ng yung New Year's Eve. Yun yung linag namin. So, wala muna kaming, hindi ako nakabili nung time na yun kasi busy kami kakabili ng mga walang hiyang something funny. Something funny. Yung preparation din para sa New Year. Oo, luto, ganun. So sabi ko, January 1 na lang ako bibili. Kaya yun, nabili. Ba't may nagsaside comment sa vlog namin? That's yun. Tapos yun, ayan, nabili ko na. Actually, hindi naman to surprise kasi alam niya naman na kasi sinabi niya yung description kung ano yung bibilhin ko. Ito na lang, kunwari hindi ko sinilip. Char lang, wala So, wow! Me and my best friend! Wow! Ibibigay ko na. Wow! Ano? Sige, exchange tayo, exchange. Actually, kinakabahan ako doon. Ano kaya to? Ako muna. Exchange gift na. Exchange gift. Wah! Nagbigayan na kami. Wah! Ako na una. Okay. Something funny ba to? Hindi. Legit yan ha, legit. Maganda yan. Feel ko babagay yan sa'yo. Ano color? Basta buksan mo na lang yan. Ano naisip mo at
napabili ka ng Hindi, wait lang. Kita ko muna. Sige. Bakit naisipan mo akong bilhan? Hindi, yung kasama ko sa trabaho, pumunta ng regata kasi bibili siya ng mga regalo, pambigay sa amin. Pero nakita ko to, syempre, ibibigay ko na lang kaya to kang Jane. Kaya yun, binili ko agad. Tapos, sinend ko sa kanya para bibili din siya ng regalo sa akin. Di ba? Ang kapal ng mukha. Pag nagbibigay, kailangan Oo, may kapalit. May kapalit. Huwag tularan. Literal nga, exchange gift. Tapos, hindi lang sinend niya to. Nag-demand. Oh. Nag-demand pa kung anong bibilhin ko. Sige. Ay, Oh, di ba? oo. Oh. Uy, alam mo, lagi akong pag nag-mall kami, tumitingin ako ng sombrero. Uy. What can you say? Oo, ganda ng color. Magkano? Uy! Uy! Hindi natanggal yung presyo. Hindi tinanggal yung presyo. Ako nakatanggal. Sayang. Uy, ganda. Di mahilig kasi siya ng kalo. Pero Anong kalo? Kalo? Sombrero? Ay, sombrero. Kalo. Hindi, mahilig siya sa sombrero. Yung mga pictures niya, yung may pa-sombrero. Kaya yun, pag nakita ko yung sombrero dun sa regata, uy! First time kong magkaroon ng gantong kulay. Sige nga. O, diba? Maganda ang dila. Oo. Pwede siya mag-tiktok gamit yung kalo na yan. Anong kalo? Ay, sombrero pala. Sombrero. Nasanay dito sa Davao, kalo. Ano kaya to? Mahal-mahal kung bilhin yan na. Sabi ko, branded yung ibibigay sa akin. Oy! Bakit makapal? Bakit parang leather? Yung parang yung leather jacket na nagbumotor. Bakit ang saya-saya mo? Parang, Bilis na! Labas mo na! wait lang, nagdududa ako sa binigay mo sa akin. Ano na? O sige. 5, 4, 3, 2. Bakit black? Guys, hindi siya nasiya. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Ang plastic ng reaction niya. Narinig mo, ayaw mo nga Kung binigay sa akin leather jacket na black, sabi ko gray yung Huwag ka ibibigay. magdiman. Yan yung pinili ko sa hindi niya nagustuhan. Hindi talaga. Hindi talaga. Kasi, guys, sa Davao, maulan na. Kaya ang bigay ko sa suot mo naman. Suot. mo. Wag na. Ayaw niya. Alam mo ba magkano to? 1 to 2. Wala akong baki. Kumagkano. 1 to 2. 1, 2. Sige nga. Sige na, isuot mo. Baka dito magkasya sa akin. XL nga to eh. XL. Bakit lang? Mahilig ako sa gray. O, tingnan mo yung suot ko gray. Tapos bibigyan ako ng black na leather jacket. Yan. Wow, bagay oh. Oh, diba? Para Coco Martin. Yan, Coco Martin. Woo! Ayaw magkasya. Bakit? Ayaw pumasok yung dick. Ang dahil. Uy, wag ka na mag-effort. Ito talaga yung gift mo. Ganun. Oh. Hubarin mo na yan kasi soli natin yan sa may-ari. It's a prank! Sa prank pala yun. It's a prank. Actually, ikaw una nakabukas. Regalo ko to sa kanya. Regalo ko yun sa jowa ko. Ayaw talaga magkasya sa Prank lang yun. akin. Siyempre, susundin ko yung ano yung gusto niya. So ngayon, naglibot-libot kami. Actually, yung kwento niyan, nalibot ko na lahat. Regata, pen shop, ano pa ba? Lee. Lahat ng branded sa mall, sa Abriza. Halos nakikita kong gray, parang feeling ko, meron na siya. Meron na siya nito eh. Nakita ko sa kanya, meron na. Sabi ko, hanap ulit kami ng ano, yung ibang gray.
So, meron kaming nakita. Parang feeling ko, wala pa siya nito. Sana nga. Sige na! Hindi, wala pa akong bench na Wala gray pa- collection. diba? So, Wala save, pa. save, save. Wala pa siyang bench. Wala pa akong bench na gray. Walang hiya kung ito talaga yung niregalo ko sa kanya. Sabi niya, hindi ko talaga nagustuhan. Siyempre. Walang hiya ka. Ang mahal-mahal nito. Kahit gaano yun kamahal. One, Basta, two. hindi yan gray. Ayoko yun. Para kasi si Coco Martin eh. Martin. Coco Martin. Tapos, di ba meron kang motor ng papa mo, pwede mong drivean. Then yung kal. Ay, Oh, kal. kalo na naman. Ano naman? Ay, Ano ito, leather? Comment down below. Pamay na lang, pamay. Ang ganda ng leather, oh. Ayan, nagkaan na siya. Ayan. Ito na. Ting, ting, ting. One, two, three. Alam, indot na Oh, diba? Active. Diba? Oh, ipit mo na nga. Fit. Actually, gusto ko yung tela kasi hindi siya ganda. Ano, hindi maganda. Oo nga, maganda nga ang tela. Oo, yung tela. Hindi siya mainit. Oo. Kasya ba? Kasya. Oo. Tama lang. Oo, diba? Oh, nandito siya. Bench! At hindi lang kita, Ay, meron din. Kaya ito na lang din, para... Gray! Wow! Diba? Wow! May pang-design pa. May pang-design pa dyan. Diba? Diba? Yan yung gusto niya, guys. Yung mga gray. Wow, ang ganda. Diba? Ang ganda, guys. Magkano yan? Nagandahan siya sa 700 kasi sa 1 to, guys. Ayoko niya. Nakakainis. Wah! Diba? Tama lang, fit lang. Ito, paano lang to kanina? Patril. Paandar pa lang. Paandar lang to para naman may twist. Ay, parang machi-machi yung sombrero. Diba? Salamat, best friend. Thank you, best friend. So, yun. So, yun yung gift namin sa isa't isa. Hindi na cash kasi wala din. Hindi rin ibibili ng regalo pag cash. Diba? So, mas maganda na magsabi na lang ng wishlist. Pero ito, hindi ko sinabi, pero gusto ko siya. Para na akong food yan. So, that's it, guys. Tapos na kami mag-unbox. And I hope you like our presents sa isa't isa. So, I hope you enjoyed watching this video. And don't forget to subscribe. So, see you on our next vlog. Bye-bye! Thank you, Jane! Thank you, Rambo! Rambo!